Good morning mga ka-travel, welcome sa panibagong biyahe at panibagong vlog na naman natin. So ngayon ito August 1, 2021 at bibiyahe na naman tayo ng mula dito sa Manila hanggang Bicol. So ayan, i-update ko kayo. Naway panoorin niyo yung video na to mula umpisa hanggang sa matapos dahil i-update ko kayo tungkol sa mga checkpoint kung requirements ba, yung lalo na yung may vaccine na complete vaccine second dose, kung pwede na bang maging requirements yun sa daan, kung hindi na ba hingian ng PCR test. So yan, malalaman natin mamaya pagdaan natin ng mga checkpoint Del Gallego at Pulangi. At isa pa pala, yung sa Del Gallego, sabi nila nilipat na sa Milaor. Pero nung dumaan kami doon, mayroon sa Milaor at mayroon pa rin sa Del Gallego. So maya maya, malalaman natin yan pagdaan natin. Okay, so tara! Biyahe na tayo at manggagaling pala yung pasahero ko dito sa San Jose del Monte going to Ginubatan, Albay na naman. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Sa mga gusto nga pala uli magpa-service dyan, lipat bahay man or passenger na ihatid para Manila to Bicol and Bicol to Manila, muli PM lang po kayo dito sa aking FB page. Ayan, dyan, para din natin pag-usapan kung kailan at kung ano ba talaga. Basta PM lang po kayo dyan kung sakali man na gusto nyo. Ayan, para dyan po tayo mag-usap-usap. Okay, yung time check pala natin is 3:10 AM. Ayan, so papunta tayo ng San Jose del Monte ngayon para pick upin yung ating kasama sa biyahe. 2 hours later. Sa PTT gas station sa may bago mag-Alaminos. Salamat nga pala kay Ma'am Sol sa tiwala nyo na pasakayin sa akin yung biyahe nyo, silang dalawa. Yan, thank you po sa inyo. At makakarating sila ng safe sa kanilang pupuntahan. So bali nakaalis pala tayo ng Manila past 6 na, 6:20 yata yun. Time check natin is 7:12. Nandito na tayo sa may Alaminos. Yan, so maaga lang tayong umalis kanina ng Valenzuela kasi nga yung sakay ko, yung classmate ko nung elementary, sinundo ko pa sa San Jose del Monte, Bulacan. At pagkatapos nun saka ako dumiretso ng Antipolo. Bali nakarating tayo doon ng Antipolo is 6 o'clock na o bago mag 6. Kaya nakalabas tayo dito sa may C5. Yun, lampas na ng 6. So mabilis-bilis talaga pag araw ng linggo ka bumiyahe. Kaya ito yung paborito kong araw na bibiyahe, pag araw ng linggo.
Yan, so bali stop over uli kami dito sa Timonan, Quezon, sa Tasang Sigsag. Ayun, kasi nag-CR yung mga kasamaan ko. Yan, so balik CR din tayo. Ganda ng lugar dito, oh. Ayan, may mga biker na mupunta, maakyat dito, mga riders. Dami, tuwing linggo yan. Nakaganda ng mga ano sa likod, oh. Ayun, oh. Ayun, may mga agila. Ayan. Yan, so baya-baya tuloy na yung ating biyahe kasi malayo-layo pa. Punta tayo doon. Yan. So balik kakapasok lang namin ang Tagkawayan, Quezon. Ayan, malapit-lapit na tayo sa Del Gallego. Di ko alam kung may checkpoint pa dyan. Sabi nasa Milaor na daw. Pero malalaman natin pagdaan natin kung nandyan pa ba. Tatanong natin kung ano yung dapat itanong. Ayan. Apunta ka lang ito na yung Del Gallego. Apunta ka lang naman ang ano. Pag wala na dyan, ibig sabihin nasa Milaor na. Ayan. Yan na na. Yan yung Del Gallego na. Yan na. Yun na ni. Morning sir. Albay po. Albay po. May pro presidency po kayo? Taga-Albay po kayo? Ito po. Siya po. Ano? Akin po. Agentes? Ah. Ano po yan? ID? ID. Ito po. ID ko. Albay. Sinubatan? Albay. Lahat naman yan sa ginawa. Apo. Bala sir. Sir, pag ano ba yung complete vaccine na? Dahil napipika agad antigen o ano? Halimbawa. Kuya sir, taga saan uwi? Halimbawa sir, so mga kuan ngayon, mga gidigding mga pakamsor. May nag-upload po kayo sa kay Riva Midumana kung mauli po. Bahala na sir yung albay niyan sir magkuhan sir kung pupunta sila ng albay. Okay. Sige sir, tembalas mo. Thank you po. Guwapa, igwapa. Guwapa daw ka sa ano? Milaor. Naga City. Sinagasiton. I-try. Sorry, Naga City. Ano ito? Counterpoint. Counterpoint na. Wala man sa napalan o? Ayaw man. Wala man lang palan. Ikaw pinapagod-pagod pa kami ka. Manay! Ayan ang Nay! checkpoint kan Milaor. Ay, oh. Pinagal-pagal pa kita nga. Ayan na, Madam Ann Dito sa na Kasol. kami! Naibaba ko na sila. Bye-bye! Thank you. Thank you Sige din! po. Thank you din! Sige po. Ayan, tuloy na tayo ng Legazpi. Legazpi, ginubatan lang pala. So ayan yung ginamaan ko sa kanila. Malapit sa Shell. Paglapas lang ng Vista Mall dito sa Naga. Ayan, so tayo, tutuloy tayo ng Ginubatan Albay.
Yun, malapit na tayo sa checkpoint dito sa Pulangi. At itatanong natin kung kailangan, kung yung complete vaccine na makakadaan na ba dito o hindi na kailangan ng antigen. Ayan, so malalaman natin. Pandali na lang, dyan na tayo sa checkpoint. What? Magmas tayo. Magmas kayo. Anak mo sa mga Limron? Hindi, okay na yan. Tulog naman. Tulog ba? Ayan. Lapit-lapit na tayo sa checkpoint ng Pulangi. Barangay Agos. Hindi naman tayo dadaan ni. Ligaw. Ligaw. Ayan, maparahin tayo dyan. Ayan, si sir. Tatanong din natin yung complete vaccine na ba kung pinadadaanan nila dito. Afternoon, sir. Manila, sir. Saan? Manila po, Manila. Saan yan? Putang Ginubatan po. Saan galing po? Manila po. Kung ano lang po, ano yan? Yung mga... Antigen. Tatlo. Ba't dalawa lang to, sir? Bata pa kasi sir to, di mo pwedeng lumabas. Dalawa. Kami lang to ang ano, tagi sa kampo kami. Easy, madam. Hindi, anak ko niyan, anak niya. 12 years old lang po yan. Anak ko Dati lang niyan. po 7. Malaki lang po. Malaki lang po, tingnan. Okay, sige. Sir, pag complete vaccine na ba, kailangan po ba ng ganito? Okay na, complete vaccine. Hindi, pwede na po kailangan ng ganito? Hindi na kailangan. Okay. Salamat po, sir. Thank you po. Okay. Yun guys. Ayun, so ayan. So malinaw, pag complete vaccine na, hindi na pala kailangan ng antigen. Mismong yung pulis ang nagsabi sa atin yan ha. Itinanong ko doon. Kaya sa mga nagtatanong dyan, yun na yung sagot. Okay. Dito na tayo sa Pulangi. Uwang ginamay ko. Bilis na. Yan, so bago natin magtapos yung aking video, may bagong update pala kasi na na pinatupad si Gov. Francis Bichara. So pagdaan natin doon sa checkpoint, okay na sana dahil tinanong ko sa border ng Albay, Kamsor sa Albay sa Agos. Pagdaan natin nakita nyo naman yung video na tinanong ko kung yung fully vaccine na kailangan pa ba ng negative result ng medical. Sabi nung pulis na naka-assign, hindi na kailangan. Kaya lang, may bagong nilabas si Gov. Francis Bichara ngayong August 10 na kahit taga-Albay ka, pag lumabas ka ng border, kailangan pagbalik mo, may negative result ka. Kaya pag-check nyo na lang sa kanyang FB page, may kita nyo. Andyan lahat yung informasyon na sinabi niya at kahit na mga essential goods kailangan ng kumuha ng negative result. Kaya ayan, wala tayong magagawa kasi pabago-bago yung order nila, lalo na dito sa Metro Manila katulad niya na ECQ na naman. Kaya ayun, abang-abang na lang din tayo sa kung anong magiging sunod na guidelines nila. Kasi tulad niyan, okay na sana, biglang naglabas sila ng order na ganyan. So wala tayong magagawa, kailangan nating sumunod na lang muna. At wala nang, hindi pwede na kahit fully vaccine ka na, kailangan mo pa rin magdala ng negative result kung papasok ka ng Albay. Hindi lang Albay, sigurado dito sa Kamsor ganun na rin ang ipatutupad. Kaya abang-abang na lang tayo kung anong na naman ilalabas ng IATF na requirements. And okay na sana nung biyahe ko nung August 1. Kala ko nga tuloy-tuloy na, kaya lang ito may biglang pagbabago, kaya so wala tayong magagawa. Kaya yan, sumunod na lang tayo at doble ingat ngayong panibagong protocol yung pinatutupad nila. Okay, so maraming salamat muli sa pagsama sa aking video. At maraming salamat kay Madam Sol at Ann. Yan, sa tiwala nyo na ihatid ko yung nanay nyo at auntie nyo dito sa Bicol mula sa Antipolo City. Yan, sa mga gusto pa po palang magpa-book, magpa-service,
again, PM lang kayo sa aking FB page. Ayan, dyan para mag-usap-usap po tayo. Maraming salamat ulit at see you on next vlog. Okay.